Alam talaga ni friend ko. Maring gasolina ng best. 1,000. Almost 900. Ay, Diyos ko. Ano yan? Kung hindi disgrasa, ano po yun? Irarya ito. Hello, Diyos. Ano ko? Jeyo? Then now. Hindi naman, Diyoses ba? Walang ano sa baba, oh. Kaya tignan mo, ano oh. Naputol. Starix. Kaya ng patay. Ah, baby, mag-isa ka lang. Saan kita? Hi! Eh? Ang dami ng sotaw. Kutaw. Sotaw. Ba't ayaw nila dito sa ano? Mas mabongga dito. Ah! Ang burap ng umpapater. Mukhang mag-fiesta ang mata ko ngayon, ha? Wala yatang masyadong tao sa tavern ngayon. Alagaan. Ano tayo? Dito na lang, oh. Diyan na lang. Ah. Bagmart. Kasalanan mo yung parigas bukas. Kasalanan mo yung bukas. Pakawan. Iwar. Ikawar. Alam? Pwede mo tumatalo kasi pulutan ka. Ay, bakal na!
The angel has flown away. Bigas baka mo. Ha? Tek, transfer. Di ba may ganyan ka? Transfer mess. Lalaki na. Tayong oh, diba? Nakakaputang na. Tayo'y umiba. At ako'y iniwan mo. Oh, diba? Charis. Mukha mo akong tanga. At ako'y iniwan mo. Saan ka kasali sa Manila? Wala akong Diba? Tayo'y lumipat at ako'y iniwan mo. Pinagmukha mo kong tanga. Tayo'y lumipat at ako'y iniwan mo. At ako'y iniwan mo. Sabay-sabay tayo ha. At ako'y iniwan mo. Ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na ako'y para sa'yo. Tayo'y papunta na sa ating bagong yugto. Buhay sa isang mundong walang tayo. Diba milyon ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na para sa'yo. Tayo'y papunta na sa ating bagong yugto. Go, Mamsi! Attorney namin yan! Attorney Jillian! Oh, get singer! Oh, taray! Yes! May kasama pala na yung August. Tsaka ito pala naman si September. Hindi, February yan, may topak. Chares. Chares. Kilala ko po si Singer pala to sa attorney. Woo! Go, attorney! Taray! Woo! Akin siya, Chares. Taray! Taray! Magpakailan
freshener. Me too? Oh my god, thank you. I didn't expect. I love you. You're so cute. You're so handsome. Do you have girlfriend? How many? Only one. Tama na, aklang tama na. Okay. Single? Single, baby. I'm double body. You're so sweet. Para sa akin. Woo! Galing! Woo! Go, Adam! Ba't may cook? Bakit may cook, Ben? Kasi kumain kami kanina. Okay. Corrected by. Aking mata, di mo ba nakikita? Nasa langit ka, susubat. Woo! Motherfucker! Sige. Tira. Paglasing, doon ka lang magaling. Ay, kapit sa'kin. Oh, meron akong kakilala. Pangako mo noon na wala'y di-ingatan. Lasing na si baby ko. Buhay! Pogi na kumakanta mo takila. Thank you, Karen. Adam, let's G. Bakla, baka lasing ka. Sampalin kita, left and right. Pauwi na kami, BFF. All that I can